morning mga people. Ayan, mag-vlog po ako. Sana yung umaga papunta sa trabaho. Ayan, it's dusty morning. Dusty, dusty, dusty. Summer is coming. Ayan. Maiksing ano lang ito. Diba, nakita nyo? Medyo madilim-dilim ang kalangitan. Ayan, kita nyo ang langit. Dusty talaga siya. Ayan. Ganito ang sign ng ano. Ganito ang sign if the summer is coming. Lahat dusty. Mag-alikabok. Pagpula ng alikabok. Ayan. Ganyan siya. O, diba? Ayan. Dust. Kita niyo? Wala na, tag-init na to. Diba? Wala yung sign. Dusty. Diba? Halos hindi niya makita yung ano, mga building. Blurred siya kasi nagda-dust. Ayan. Dust. Ayan. Ito yung road namin papunta sa trabaho. Ikot ng ikot, ikot ng ikot. Kasi ginagawa yung kalsada. Sabay ganyan. Sino na yung panganay? Ganito. It's quiet. Ang weather eh hindi maganda. So, kami ay papunta sa trabaho. Hindi makatiis. Tingnan na naman ang ngiti. Diba? Tingnan na naman ang ngiti. Hindi makatiis. Ayan guys. Tingnan nyo, diba ang alikabok? Ang kapal ng alikabok. Ayan mga palangga. Shout out sa inyong lahat dyan. Going to work. Tingnan nyo. Dusty, dusty, dusty. Ito yung sign ng summer is coming. So, kaya nagda-dust. Para kita nyo. Hindi masyadong kita yung mga building. Ayun o. Hindi makatiis. Dahil dusty. Papunta kami sa trabaho. Ayan. Hindi matiis. Diba? Going to work in the Ano morning. naman tenga ang ngiti. Hindi matiis. Ayan. Diba? Ayan. Tahimik ang kalsada. Hindi na makita yung Kasi building dito. Friday ngayon. Ate, wala na. Hindi na maliwanag na yan. Hindi makita ang Ano building makita? kasi Friday Napakaano ngayon. talaga. Ano, tingnan mo. Sana walang customer na yan. Walang customer, putos na naman. Hindi, nagasal mo mga walang customer. Ay, alika po. Ayan, Dapat mga magdasal ka palangga. naman. Ay, alika po. Hindi, Thank you alika so po kasi. much. Thank you for watching my video. Bago pa naman tayo mag-end ng aking vlog. Kung ikaw ay naman nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na Maritorino Vlog. At huwag kalimutan i-click bell on notification para update kayo sa susunod na mga video. Ayan, pasok na kami sa trabaho. Sa salon. Okay mga palangga. Thank you so much. Thank you once again. Ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye. Ito yung city center. Yan, city center yan. Okay.